Mga kaidol, sili o asin o bitsin ako ning i-mix o ako ning lubkon. Mga kaidol, akong gilubok na kay muni isudan ako paniud to mga kaidol kay wa may laing sudan. Nay dagang sudan sa Tiangge pero wa may kapalit mga kaidol. So maghimo tag sudan mga kaidol nga pinobre. Okay mga kaidol nga ako ang na buhat mga kaidol. Sili og asin, tangan og bitsin, suka og ako paning gilubok mga kaidol. Og mangita kog galay mga kaidol, dahon sa galay akong i sagol ani mga kaidol para lami. Mga kaidol, duduk nama dia. Ito na lang. Ito lang nga kayo dito. Saw-saw lang natin yan. Ito nga kayo dito. Wak na oy. Kita kukuan god. Ha? Sa kayo buang. Ako ya ako. Udah mau. Pagkain ko mga kaidol. Walang ulam. Ito lang ulam ko mga kaidol. Sili mga kaidol, sili. Kasi tanto nga na, boleh ko ada, sil. Kain tayo mga kaidol.
Yung kain no, hindi pa luto.